Garcia. Dami nagpapagasolina dito. Nakita nyo naman guys kung gaano ka mura itong gasolina dito. Suki ko na ito dito eh. Ang premium nila 31.15, unleaded 30.60, pag diesel 34.45. Full tank. Premium. Oh, grabe, mura. 100 pesos lang, full tank na. Dati 150 yun, hindi pa full tank. Tapos, reverse na ako nun, 150, kulang pa sa full tank. Oh my God! Wow! Ayun, 2 bars ko ha. 2 bars na lang ang naiwan sa fuel ko. And then 20 pesos. What? Fight!
One eternity later. So, what's up guys? Ilang araw sa inyong lahat. So ngayon, pupunta ako kanila Kit Lechon, which is ang Kit Motorworks. At saka magpapa-maintenance ako sa aking motor. Ayan, no? So makikita natin ngayon kung gaano kaluwag ang daloy ng trapiko dito ngayon sa Davao City, habang tayo ay naka-enhanced community quarantine. So madadaanan din natin ng mga iba't ibang klaseng checkpoints dito sa may cluster 5 papuntang cluster 1. So let's go. Guys, first time kong tumawid ng galing dito sa cluster 5 papunta cluster 1, pero dadaan tayo doon sa may intelligent. Titignan ko kung makakalaan pa ako. Titignan ko kung makakalusot ako sa kanilang checkpoint doon. So ito muna ang checkpoint na makakaanan ko. So ako na makakaanan. Ako lang doon. Liners. Mga tagabantay dito sa cluster 5. Okay, let's go. Thank you. May nakaharang na load eh. Dati wala yan. Ngayon meron na. So next stop natin mamaya na checkpoint is papunta na ng Katalunan Grande. Sana makakalito tayo.
Nakalusot rin tayo guys. Buti na lang nakalusot. Oh my God! Dito na tayo. Doy. Tol. Tagol. Kalusot lagi ko ba? A few moments later. Guys, kakatapos ko lang magpa-maintenance ng motor ko doon kanila Kit Motorworks. Ang nagtrabaho pala ng motor ko is hindi si Kit kasi busy siya, may pinuntahan siya. So pag ang nagtrabaho ng motor ko is yung anak niya si Ulysses Pichon. Okay, matapos ko lang mag-change ng oil filter, fuel filter, tapos brake pads.
So nasa kondisyon ng motor ko. So guys, before ko tatapusin tong vlog na to, isa-shout out ko muna sila EL21 Motovlog, Deo Pondok, idol pare, shout out. SSOB Mike, Blink Motovlog Call, shout out. Chris Moto, shout out din kay Motodance, Jelon Motovlog, tsaka kay John Paint Motovlog. Tapos shout out din kay Diini Pops, Top Speed Philippines version 1, and Kanto Motoworks. Shout out din kay Kit Motoworks, Ahus Motovlog, idol. Ride with Frank, Ard Datoon, Bro Motovlog, James Ned, Shifting Gears, Green Moto PH, Motorride Vlogs, at Mac Knows. I-subscribe nyo rin sila at subscribe back din nila kayo mga guys. So don't forget guys to subscribe our YouTube channel and hit the bell button. Tapos guys, dito na magtatapos ang ating vlog. Bye safe. Ciao!